Hi guys, it's Christina and this is our family budget. So, yesterday ay nag-grocery ako ng aking para sa mga malalaking item, yung mga malalaking. So, dahil March na, today is March 1. So, kahapon ko na lang binili yung aking 1,000 pesos na para sa mga malalaking item na binibili ko. So, before ko ipakita sa inyo lahat yung mga pinamili ko, ipapakita ko muna sa inyo yung mga natira ng mga sabon or mga ganon para at least tawag dito, para makita ninyo yung kung ano talaga yung ano talaga, bakit ko siya nababudget yung aming pera sa amount na sinasabi ko sa inyo. So, papakita ko muna. So, dito sa parte na to guys, medyo nakaka-save ako dito kasi eto lang yung ginagamit. Before, kung nakita niyo yung mga last vlog ko, ang ginagamit ko talaga is yung liquid na dishwashing. But, since nagtitipid ako, so eto na yung ginagamit ko. Sabong panglaban na yung bareta. Yan lang yung ginagamit ko. And also, eto, may konting napkin pa na natira. Tapos, etong toothpaste, ano na to, matagal na to. Matagal namin siyang naubos. So, yung isa, nagamit na namin. So, eto lang yung natira. So, hindi na ako lang bumili pa. Tapos, ito, tawas para sa shoes. At saka etong green cross, dalawa. Ito pa yung sa last na ano ko pa. So, hindi na ako lang bumili pa ng ganyan. At saka sa shampoo, marami pa kaming shampoo dito. So, ito, marami pa tong laman. Ito rin. So, wala akong problema dyan sa mga ano na yan. So, sa part naman na ito, guys, deto, eto pa yung pinaka-last na sabon. So, hindi pa siya naubos. So, eto yung ginagamit ko. Ito yung sinasabi kong ginagamit ko na eto free to sa Tide noon. So, eto na yung scooper ko. Sa isang batsyang tubig, isang ganito, yung inilalagay ko. Tapos, yun. So, usually naglalaba ako dalawang ganito yung So, ayan. At dahil marami pa nga akong ano dito, extra. So, eto, hindi ko pa siya nabuksan. Kaya this month, hindi ako kailangang bumili ng sabon. So, nakasave na naman ako doon. So, ayan. Tapos, ito yung binili ko na Zonrox. So, ang ginagamit ko sa Zonrox is ito yung cup niya. Ito yung pinag-aanuhan ko. Ito yung ginagamit ko para alam ko kung gaano kadami na yung inilagay ko na Zonrox. Tapos itong sprayer na to, cologne to, para to sa mga sa kilikili ng white, kilikili na puti ng mga puti na damit. Ito yung ini-spray ko. Kasi malaki yung butas nito, so malaki din kasi malaki yung galon to eh. So ayan. So nakikita nyo, medyo marami-rami pa naman siya, pero hindi na to aabot ng isang buwan. So ayan siya. So, ang dito naman guys, is yung toyo ko. Ganito pa siya karami yung toyo ko. Pero yung toyo talaga, madalas ko siyang ginagamit. Kaya, ayan. Yung nakuha niya is konti lang. Yan. Tapos, yung oil, marami pang oil. Aabot to sa susunod na sahod. So, okay lang na hindi na ako bumili ng oil. Tapos, meron akong ketchup dito. Isang malaking ketchup. Dahil, yun nga, may lumpia kami sa aming menu sa pagkain this quinceana. Tapos guys, ipapakita ko lang yung loob ng freezer namin. So, ayan siya. Medyo hindi siya ganun ka-organized, but okay lang yan. So, ayan. So, eto yung lumpia na ginawa ko nung last para sa ulam. So, ayan. Yan yung mga lumpia. Yan na lang yung natira. Tapos yung isdaan doon, yung century,
ano, ito yung binigay lang sa amin to eh. So, kasamahan niya. Tapos, yan, yung mga chicken. So, ayan siya. So, yung broccoli na sinasabi ko, ito lang yun. Ito yung sinasabi ko na broccoli na binili ko. Ito na lang siyang natira kasi i-mix ko dun sa aking fried rice. Tapos, ito yung mga gulay. So, ayan siya. Yung ang tawag dito, kamatis, ayan. Tapos may mga pansit. So, ayun lahat yung mga natira dun sa last na binili ko na ano, mga toiletries, yung mga laking item na binibili ko. So, ipinakita ko sa inyo lahat ng yon para mas maintindihan ninyo kung paano ko pinagkakasya yung budget namin na 750 a week. So, ayun. So, ipapakita ko na sa iyo yung mga nabili namin. So, let's start. So, gusto ko lang magsimula dito, no? Ito yung fruits na dun sa last, yung sobra ko na 100 pesos. Ibinili ko na siya ng fruits. So, eto siyang fruits. Hindi to kasali dun sa 1,000 pesos na sinasabi kong pang toiletries, ganun. So, eto, nakakuha ko ng tawag dito, lakatan na saging kasi nakakita ko kahapon ng 20 pesos lang yung kilo niya. So, ang nabayaran ko yata nito is 34. Yan lang ata yung nabayaran ko nito. So, napakamura niya. So, instead na yellow na lang, yung green yung bibilhin ko kahapon. So, eto na lang kasi nakakita ko ng mura. So, murang-mura siya. Tapos, 4 na apples. So, ayan lang siya. Ayan lang yung binili ko. Tapos, eto, bumili din ako ng lemon, tsaka ito, spring onions. So, kasali to siya lahat dun sa extra na pera na natira sa akin. So, ayan. So, dito naman guys, so akala nyo 1,000 pesos lahat yan, hindi. may mga kulang pa dito na hindi ko pa siya nabili kasi wala kahapon. So, gabi na kami nakauwi. So, gusto kong, di ba, pinakita ko kanina yung Zonrox, ganito rin kalaki yung binili ko. So, marami pa yon. So, kasi sobrang gamit na gamit ko yung Zonrox sa uniform, sa mga puti na damit ng anak ko. So, I need Zonrox. So, bumili ako ng extra just in case na maubuhan kasi alam kong gagamitin ko talaga siya. So, ayun. Tapos, eto, bumili ako ng toothbrush, dalawang toothbrush. So, yung ordinary na lang na toothbrush yung binibili ko talaga. So, this is 24.75 cents. 24, yeah. Parang ganun yung price. So, dalawa yung binili ko. Akin to. Tapos, asawa ko to. Tapos, yung aming deodorant, actually, marami pa siya. Pero, bumili na ako ng isa. Tapos, eto, bumili na rin ako ng extra na napkin. Yung aking oyster sauce kasi ubos na talaga siya kanina. Ginamit ko siya sa aming fried rice sa umaga. Ito yung toyo na extra din kasi alam nyo na, ginagamit ko siya halos araw-araw yung may gumagamit kami ng toyo. So, mas magandang may extra na. Tapos, ito dato puti na vinegar. Hindi ako masyadong masuka sa ulam, but ginagamit ko siya minsan sa paglilinis. So, ayan, para yung mga malalansa, ginagamitan ko ng suka. Tapos eto, bumili na lang ako ng half kilo ng brown sugar para to sa aming tableya na kape. So, yan. So, actually, yung tableya na kape namin is yun yung hindi ko na nabili. So, kailangan kong bumili today. So, tingnan natin kung makakabili nga ba ako. So, eto yung malaking eggnog. Tapos, yung isang pack ng fita. Tapos, domino. It reminds me, nung maliit pa ako, malalaki pa yung domino noon kung nakakain kayo ng ganito noon. Ito yung malalaki pa yung domino noon eh. Yan, sobrang liliit na. Pero ito, isang pack ng ganito is 44 pesos. So, ayan siya. Medyo marami naman siya.
So, yan lang yung binili ko para at least may pang snack. Yung anak ko, kami na rin. 'Di ba? So, ayan. So, yan yung mga nabili ko na ano. Pero hindi to worth 1,000 pesos guys ha. Hindi yan worth. May mga kulang pa dyan. Tapos, eto yung rice na binili ko. 5 kilos lang siya. Kasi kahapon, hindi namin siya kayang bitbitin. Kasi marami na kaming dala. Tapos may anak pa akong binibitbit. So, 5 kilos lang. So, mga ano lang tinga siguro. So instead na 10 kilos, 5 kilos lang. So, steady lang dun yung 200 plus na pang another 5 kilos. Pero marami pa namang bigas. So, ang hindi ko lang nabili talaga is yung tablea, um, ano pa ba? Egg. Kasi, pero yung egg, included na yun sa, ano dito, dun sa, bili ko ng mga fruits para yun sa ulam namin. Hindi siya included dun sa 1,000 pesos. So, may extra money pa akong natira dun sa 1,000 pesos kasi nga 'di ba nakatipid nga ako doon. Ang malaking parte lang nung nakuha dun sa 1,000 pesos is yung rice lang naman talaga. Kasi yung rice is 10 kilos is worth mga 420 pesos yung mababayaran ko doon. So, yun. Ano pa ba yung hindi ko mga nabili? Basta may extra pa ako. So, in case lang na maubusan or kung ano yung mga kung pwedeng bilhin, at least may extra pa na pera natira. So, ayun siya. So, this is, eto guys, this is for the whole March. Kaya ganun ko siya binabudget. Ganun ko lang siya. Nakikita niyo wala akong biniling diapers or ano man. Kasi ang ginagamit ko lang sana ko is yung lampen, yung cloth lang na cotton. Yun lang yung inaano ko siya sa gabi. So, yun. Malaking bagay yon talaga. Kasi isang pack na isang diaper talaga is 200 plus. So, talagang malaking bagay yung nawala dun sa aming expenses. So, ayun lang guys. Yun lang yung lahat. Sana ay um, naintindihan nyo yung aking ibig sabihin. Kasi marami talaga nagtataka kung paano ko siya binabudget. So, we have no coffee na at all. Tableya lang yung kina-coffee namin para talagang, so, yung 1,000 pesos guys is, yun, napasok na namin siya nalagay na namin siya doon sa aming savings. Ay, hindi ko 500 pesos kasi first pa lang na ano ngayon, first na kaltas. Kasi every quinzena kinakaltasan ko siya ng 500 pesos. So, all in all, sa isang buwan is 1,000 pesos yung masisave namin. So, ayun siya. So, yesterday, hinulog ko na yung 500 pesos. So, for this coming 10 na sahod, another 500 pesos na naman. So, ayun. Ganun siya, ganun namin siya ginagawa. So, sana ay nagustuhan niyo yung yung aking mga pinakita sa inyo at sana nakapulot kayo ng ideas doon. And mag-comment kayo sa baba kung meron kayo pa kayong mga katanungan or gustong i-share sa akin kung paano kayo nagbabudget sa bahay, picturean nyo tapos isend nyo sa akin. So, gusto ko makita yon kung paano kayo mag-budget sa bahay ninyo. So, I hope you guys enjoy and please don't forget to subscribe and see you in my next video. Bye-bye!